Let's go! You know? And pang junior ng OSM. Junior? Mga junior rin. Puro babae yan, lahat. Puro babae yan. One step over girl. One step number 2. Sige, just po. Isa pa daw, isa pa daw. Woo! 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 Kahit si Koryo ka ba? Nagahit si Koryo, Kor. Koryo, ano masabi mo sa galaw nila? Nice, nice. Nice, ikaw. Oh, maganda naman yung galaw nila. Hello. You know, oh, leader, oh, come on, leader. Oh, leader, ayan po yun, oh. Galing nila, oh. Silit, oh. Ino, pawis lang ha. Yan, pawis. Wait lang, dan. Okay, ayos na. Ba't parang... Buhay! You know. Hindi na kami talaga bago. Si leader. Baka naman, ang mga sali. Dan. Galingan nyo. Ayan po yung aming DJ. Galingan nyo, sobra yung binabayad sa inyo. You know. Mahina ang kita ng bar. Hindi kita mo ko. Yung step pa. Sige, nagtatago po si Shira Bell. Here we go. Bukas na ka-play na to. Ito pa. Dan. You know, Dan. Oh, you know. Hindi ko tayo i-upload. Kahit na, Video ka ba? Hindi mo yan. O sige, upload ko. exposure kami. O game na. Go leader. Go leader. Lakas kayo. Safety ako. Safety ka? Ako ano? Sulat ko dyan. Ha? Nabasa mo? Hindi ko pa nga sa binabasa. Promise. Kaya... Sigaw. Basahin mo lang. Sigaw mo. Nagkamali kasi. Alam mo na yun. Ayoko na inom. Ayoko pala magtula. Saan yan? Sino nagbigay niyan? Sinahapon ko. Ayos. Wala. Yan ka naman. Uy, grabe naman yun. Yan. Babay na. Babay.